channel. Ngayon po ay ito tayo ng motor sa kaibigan po natin dahil yung motor niya po ay ayaw mandan. Bali dalawang motor niya papagawa niya sa atin ngayon dahil na hirap ng buhay ngayon, kung wala kang service. Kaya ngayon guys, samahan niyo ako gagawa ng motor ngayon dahil naiusap na po yung kaibigan natin na si Joe yung name niya. Mamaya yan ako yung buong pangalan niya pag dito siya. Yan guys, nag-message sa akin kagabi kung pwede ko gawin yung motor niya kasi dapat talaga sarado ako ngayon. Siyempre sa buhay natin ngayon kailangan nila ng service. Kaya yun, so dalawa yung motor niya na hindi gumagana, hindi umanda. Yan guys, ito isa na to, bago natin na dito, in-under ko na to. Ang gusto niya kasi gawin ko yung starter niya, kick starter, kasi yung asawa niya gumagamit dito. Kaya yun guys, samahan niyo ako sa gawin natin ngayon. Kung magustuhan niyo yung video ko, like and click and subscribe na po kayo at huwag mong kalimutan yung notification bell ko na pinutin para masubaybayan yung mga video ko na gagawin ko ngayon. Tapos sa sunod kong video para makita nyo rin. Yan guys, after guys, yan guys, tinanggal ko na yung clearance ngayon. Hinanap ko yung sira ng starter nya. Ngayon sinubukan itong yung ano nya, yung starter nya. Yan, direct ako. Yan, direct ako yan. Sinubukan ko kung magana ba talaga. Kasi pag hindi pa gumana, hanapin ko yung starter ano niya, starter relay. Yun. Bago man tayong hanapin yung starter relay, kailangan kung saan yung connection ng yung mga starter natin. Yan. Halimbawa ito yung push button niya. Yan. Kailangan unahin mo muna yan bago nyo gawin yung starter relay. Yan. Yan muna unahin nyo. Direkta nyo yun muna yung push button nya. Yan. Yung nga ginawa ko kayo na. Yan. Nirekta ko siya. Yung gumana naman. Kaya wala na tayong hanapin pang ibang sira. Yan. Kaya yan lang. Yan guys, nirekta ko muna. Meanwhile, Yan guys, nirekta ko na. Yan. Nilagyan ko lang ng wire. Yan, tapos pandarin natin. Good. Gumana na siya. Kaya ito yung push button niya, sira na. Yan. Ito yung push button niya, sira na yan. Kaya tatry kong i-repair to kung ma-repair ba. Sa tingin ko kasi ano to assembly to eh. So, tignan ko rin kung mayroon akong itong push button. Guys. Well guys, magkasya ito na lang. Nilagay ko yung pang Honda to, pang Wave 100. Ito yung mga push button na. meanwhile, Ayun guys, didigan na natin ng may tiban to, konti lang para hindi lang siya matanggal. Kaya sa babaw lang guys, kasi patulak naman yung nito eh. Patulak naman yung palabas, kaya yan, ganyan lang. Yan. Tapos lagyan natin yan. Santi pa. Tignan pa natin. Doon. Ayan guys, hindi na malaglag matibay niya kasi matibay nilagay natin dyan. Yan guys, yan lang guys yung makituturo ko sa inyo itong motor na to na motor star na automatic. Ayan. Next naman guys, yung isa naman yung motor na motor star din, mahilig sa motor star yung kaibigan ko na to.
Ayan, motor sa yung mga brand niyang motor. Ngayon, gagawin na natin yung isang motor niya na wave style na motor start. Ayan guys. Ayan guys, tapos natin ginawa yung push button starter niya. Ngayon, pabalik natin yung clearance para yung isa naman yung gagawin natin. Kaya guys, samahan nyo ako pagkabit ng clearance.